Ano yan? Anong nakita ng bata? Ano pinaglaruan mo? Ha? At tuwan-tuwa ka dyan? Ha? Ano ba? Oh, may telepono ka dyan. Ha? Ano? Pangit kapag sinusum. Hey! Hey! Psst! Ano? Hey! Oh, yeah! Binibidyo ko siya Oh, ulit. yes! Daddy! Daddy, daddy! Tuwa ang babaeng to. Tululawan. Alam mo, Han, wala pa tayong Lindo. Kaya nga eh. 29 na bukas. Kagulo-gulo yung buhok ni May. Pawis na pawis siya kanina. Ha? Ano bang balak natin doon? Ewan ko ba, paano ba? Maybell, mag-greet tayo. Happy New Year. Daddy. Daddy! Daddy. Say it Daddy again, daw. Laro baby. daw. Daddy. Laro tayo. Daddy. Daddy. Ano yan? Tawagin mo si Daddy. Daddy.